kung ma-encounter ninyo yung error code na P0303 or cylinder misfire, pwede kayong mag-focus sa tatlong parts na to, no? Itong ignition coil, spark plug, and injector. So, ang idea dyan, pagpapalit-palitin nyo yan. Ang common na indication ng error code na to is pwedeng low power, yung inyong sasakyan, may check engine, then pag ina-accelerate niyo, pwedeng mag-blink yung kanyang check engine, then yung andar ng inyong makina, parang urong sulong, or malakas yung vibration, or pwedeng yung nilalabas na usok ng inyong tambutso ay parang pupugak-pugak. So yan yung mga indication itong P0303. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive akong isang tag, no, na ito ay related sa error code na P0303. Actually, same error din naman to ng P0302. Kumbaga misfire cylinder to, no. At yun nga, pinaka-common na indication na may problema na kayo sa tatlong parts na to is yun nga, pwedeng masyadong malakas yung vibration ng inyong makina, ma-vibrate yung inyong makina, okay? Or yung usok na lumalabas is pupugak-pugak, okay? So ganun yung mga indication dyan. Then yung nga, low power din siya. At pag in-scan yan, yun yung lalabas, okay? Then may mga pagkakataon na pag hinahay mo yung RPM, nagbi-blink yung check engine. So ano ba yung way to diagnose kung ano ba talaga yung may problema dyan, ano? So isa sa pinaka-common na ginagawa dyan, so halimbawa naka-andar yung makina, so bawa yung ignition coil, kasi commonly yun yung madaling tanggalin eh. So halimbawa naka-andar yung makina, iaangat isa-isa yung mga ignition coil. Then kung saan walang galaw yung inyong makina, yun yung may posibleng may problema. Like for example, merong 4 na cylinder. So iaangat yung ignition coil ng bawat isa. For example, iaangat yung sa ignition 1, tatanggalin. Tapos lumakas yung vibrate. So posibleng wala dun yung problema. Pag inangat yung ignition 2 at malakas pa rin yung vibrate o lumakas lalo yung vibrate, posibleng hindi dito yung problema. Halimbawa sa pangatlo, inangat, tapos walang nagbago dun sa vibration ng makina, so posibleng ito yung may problema. Then pag inangat yung ignition 4 at nag-vibrate o nag-shake yung makina lalo, so dito ka na maghihinala o dito ka na magpo-focus. Okay, so depende dun sa setup ng ignition. Meron kasi ignition na wire, meron naman yung mismong ignition is natatanggal. Kumbaga separate ignition siya, no? So halimbawa ang gagawin naman dito is pwedeng pagpalitin. Kung yung separate pwedeng pagpalitin. Kung individual na ignition coil, so pwede siyang pagpalitin. Bawa, kunin mo yung sa number 4, lagay mo sa number 3, then sa number 3, ilagay mo dito. Now, pag inangat mo tong number 3 at sabihin na nating lumakas yung vibration, okay? Tas inangat mo yung number 4, walang reaction, pwedeng ignition coil lang ang problema. So kailangan mo lang i-replace yung ignition. Now, kung yan naman ay yung kung spark plug naman, halimbawa sabihin na natin nailipat mo na, pero nasa number 3 pa rin naka-stay yung walang reaction. So pwede mong isunod doon is yung spark plug. Pero syempre, check mo muna yung spark plug, baka naman nababalutan na siya ng oil, kaya pala nagkakaroon ng misfiring. So pag sakaling ganun, kailangan mong ayusin yung gasket, okay? Pero halimbawa sa scenario lang is wala talaga, normal naman yung spark plug, so pwede mong pagpalitin. Okay, so halimbawa pag inangat mo yung ignition o yung ignition coil at nag-react, kumbaga nagkaroon ng malakas na vibration, pero dito nalipat, inangat mo yung ignition coil and walang reaction, pwedeng yung spark plug naman. So ang advice ko doon, palitan mo lahat. And lastly is yung injector. Okay, so dito yun, kailangan mo talagang bunutin yung injector pagpalitin. And check mo ulit kung saan magkakaroon ng reaction o malilipat ba yung problema. If ever man na masiraan kayo ng injector,
pwedeng i-replace ninyo or pwedeng ipa-cleaning nyo muna. Hanap muna kayo ng shop na kayang mag-cleaning nito. Usually meron yung machine na ipapasok yung lahat ng injector, then do sa injector na titingnan kung gaano karami yung flow ng fuel, kung pantay-pantay ba. Kasi may pagkakataon na kaya pala nagmi-misfire, kulang pala or barado. So minsan nadadaan sa linis, minsan hindi na talaga. So kailangan mo nang i-replace. So kung sakali man na nagkakaproblema kayo dito, yun, dali nyo na kagad sa pinakamalapit na repair shop para ma-check nila thoroughly kung ano talaga yung nagiging problema. So yun mga paps, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa error code na P0303, o actually same lang siya ng P0302 o yung cylinder misfire, no? So yun mga paps, sana nakakuha ng konting idea.